Congratulations to RMN XDC on your 63rd founding anniversary. Maraming salamat po sa serbisyo na binigay mo sa publiko at marami kayo napasaya. Sa totoo lang, ang DXDC lang nakagawa ng medical mission throughout the entire Region 11. At living witness sa mga programa at nakasama po kayo sa mga activities na binigyan natin sa mga lugar kung saan maraming mahihirap. Sana po patuloy nyo ang serbisyo hindi lamang dito sa Mindanao at sa buong Pilipinas. Again, congratulations, RMN XDC, on your 63rd founding anniversary. More power and patuloy ang serbisyo. Maraming salamat po.